Mapagpalang araw mga kalakbay at sa ating butihing narrator. Ako nga po pala si Judy. Nakatira po ako dito sa Caloocan. Bago ko ibahagi sa inyo ang aking karanasan, ay nais ko munang pasalamatan ang ating narrator sa pagpiling maibahagi sa kanyang channel ang aking karanasan tungkol sa kababalagan. Dekada 80 nang mangyari ang karanasan kong ito. At nung mga panahong iyon mga kalakbay, ay nasa bakasyon kami ng aking asawang si Roy at ng mga anak kong si Bella at si Troy sa kanilang probinsya sa Antique. Noong naroon na kami ay masayang masaya ako sapagkat matagal na rin taong hindi kami nakapagbakasyon ng aking asawa. Sa tansya ko nga noon ay mga 7 taon na rin ang nakakaraan. Noong huling nagbakasyon kami, masaya namang sinalubong kami ng mga biyenan ko at agaran ng pinapasok sa loob ng bahay. Ito na ba ang mga apo ko? Ngiting tanong ni Nanay Bening at hinalikan sa noo ang 2 kong anak. Ay opo nay, sila na nga yung mga apo nyo. Ngiting tugon ko dito. Mas lalo namang gumuhit ang mga ngiti ni Nanay Bening, lalo na nung niyakap siya ni Bella at Troy. Maging si Tatay Erning ay natuwa rin sa mga bata. Apo kasi nila sa panganay na anak sina Bella at Troy. Kung kaya ganun na lamang ang kanilang saya noong nagbakasyon kami dito. Sa paglipas ng mga araw ay naging masaya ang aming pagbabakasyon. Hanggang isang araw noon, habang tumutulong ako kay Nanay Bening sa pagkakayod ng nyog, ay may napansin akong matandang lalaking may hawak na isang bugkos na kahoy. Nakatitig iyon sa gawin namin. Tapos ay parang matamang pinagmamasdan ng mga anak ko habang naglalaro sila. Nasa paanan ng bundok kasi kami ng araw na iyon sa lupa ni Nanay Bening para manguha ng buko at nyog. Doon lang kasi kami nakakakain ng buko ng wanto sawa mga kalakbay. Sa Maynila kasi ay binibili pa namin ng buko. Hindi tulad kapag nandong kami sa probinsya nila Lola, na libre lang at ikaw na talaga ang mananawa sa kakakain yon. Naikakilala niyo ho ba ang matandang yon? Tanong ko kay Nanay Bening. Subalit noong itinuro ko sa kanya ang kinaroroonan ng matanda, ay wala na iyon sa kinatatayuan nito. Nagpalinga-linga pa ako at hinanap ang matanda. Pero nakailang minuto na ako sa paghahanap ay walang matanda akong nakikita. Tinanong naman ako ni Nanay Bening kung nasaan na raw iyong matandang sinasabi ko. Kaya nagdahilan na lang ako dito at sinabing namamalikmata lang pala ako at wala pala talaga akong matandang nakita. Hindi ko kasi mawari kung nasaan na iyong matandang lalaking nakatayo kanina kalakbay. Kaya yun na lang ang sinabi ko kay Nanay Bening. Ay naku anak, halika na rito at baka nagugutom ka lang. Kaya kung ano-ano na ang nakikita mo eh. Pagbibirong wika sa akin ni Nanay Bening. Kaagad ko namang tinawag na ang mga anak ko. Tapos ay pumasok na kami sa maliit na barong-barong na pahingaan sa bukid ni Nanay Bening. Makalipas ang ilang sandali ay hindi talaga maalis-alis sa isipan ko ang matandang lalaki kanina. Kakaiba talaga kasi ang mga titig nito sa mga anak ko kalakbay. Mahal, ayos ka lang ba? Nagulat naman ako nang marinig ko ang boses ng asawa ko at agaran akong napalingon sa kanya. Ayos ka lang ba? Kanina pa kasi kita napapansing nakatanaw dyan sa bintana at mukhang may hinahanap. Tanong niyang muli sa akin. Pero kahit na nagulat ako ay tumango na lang ako at hindi nagpahalatang hinahagilap ng paningin ko ang matanda. Kinagabihan noon, habang nagpapahinga kami ng mga anak ko at asawa, nakaramdam ako ng maalinsangan. Kaya tumayo ako at lumapit sa bintana at binuksan ito ng bahagya. Noong mabuksan ko lang ang bintana, ay bumungad sa akin ang napakalamig na hangin at para bang may kasamang kilabot iyon. Kaya napayakap ako sa aking sarili. Tapos habang namimintana ako at nakatanaw sa madilim na parte sa labas ng bahay, ay bigla akong nakaamoy ng kakaibang mabaho. Yung bang parang amoy tae ng kalabaw at amoy ng mapanghing matanda. Basta hindi ko maipaliwanag ang amoy ng gabing iyon kalakbay. Nakakarinig na rin ako ng mahinang tunog ng pato na para bang nasa paligid lang iyon. Tapos ang pakiwari ko ay nasa tapat lang iyon ng bintana ko.
Inaamin kong noong marinig ko iyon ay mas lalo akong kinilabutan at nagtaasan ng mga balahibo ko sa batok. Ngunit sa pag-aakalang wala lang iyon at normal lang ang tunog na ganoon, ay binaliwala ko na lamang. Pero habang mas tumatagal, ay mas lalo pang bumabaho ang paligid na sumasabay pa sa simoy ng hangin. Inamoy-amoy ko pa ang sarili ko sa pag-aakalang sarili ko lang ang naaamoy ko noon. Pero mabango naman ang suot ko ng damit kasi bagong laba lang ito at kasusuot ko lang iyon. Kaya nagtataka ako kung saan nanggagaling ang napakabahong amoy na nalalanghap ko. Mahal, bakit naman napakabaho dito? Reklamo kong wika sa asawa ko nang makalapit ito sa kinauupuan ko. Saan ba nanggagaling ang amoy na yon? Nakita kong sandaling natigilan ng asawa ko at pagkatapos ay nagmadali nitong isinara ang bintana at sinabihan akong lumayo doon. Ha? Ang OA mo naman, mahal. Sinabihan lang kitang mabaho, pinapalayo mo na ako agad sa bintana. Pagtatakang wika ako sa kanya. Hindi ko kasi alam kung bakit pinalis niya akong bigla at isinara ang bintana. Gayong napakamaalinsangan naman. Hindi naman ako pinakinggan ng asawa ko. Bagkus ay hinatak ko nito ng malakas palayo sa may bintana. Ano bang problema mo? Bakit bigla mo na lang akong hinatak? Pagalit na sambit ko sa kanya. Nabigla kasi ako at hindi ko lubos maisip kung bakit bigla niya akong hinatak. Kung ayaw mong mamintana ako, dapat sinabi mo ng mahinahon, hindi yung nakakasakit ka. Inis kong sabi sa kanya. Nung ako mang sasagot na sana ito, nang bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na pagaspas sa labas ng bahay. At maya-maya pa'y nakarinig naman kami ng mahihinang pag-angil at huni ng wakwak sa ilalim ng bahay sa tapat ng higaan namin. Kaya napaigtad ako at agarang pumatong sa higaan. Kawayan lang ang sahig ng bahay ng mga biyanan ko, kalakbay. Tapos ay nakaangat iyon sa lupa, kung kaya may silong iyon. Sa silong naman ay doon nila nilalagay ang mga panggatong at iba pang kagamitang pambundok. Mahal, ano ang ingay na yon? Nahintakutang tanong ko sa kanya at napakabit sa braso. Sinabi naman ng asawa ko na aswang ang naririnig naming ingay at iyong naaamoy naming mabaho kanina ay nanggagaling umano iyon sa aswang. Napatakip naman ako ng bibig at nahintakutang napatingin sa kanya. Sapagkat sa buong buhay ko ay nito lamang ako nakarinig ng huni ng aswang. Noon kasi ay puro kwento-kwento lang ang tungkol sa aswang ang naririnig ko. At hindi ko lubos maisip na ako mismo ang makakaranas ng ganong pangyayari. Kaya sobrang kilabot ang nararamdaman ko noon. Lalo na noong hindi sinasadyang napatingin ako sa siwang ng sahig. Sa kadahilan ng may nakikita akong dalawang mga matang nagbabagang namumula ang nakatingin rin sa gawin namin. Nay, tay, may aswang. Tulungan niyo kami, may aswang po. Rinig kong sigaw ng asawa ko habang pinaghahampas ang sahig. Kaagad naman pumasok sa loob ng kwarto namin ng mga biyanan ko. Nakita kong may hawak na itak si Tatay Erning. Tapos ay walang habas na pinagtututusok nito ang bawat siwang ng kawayang sahig. Hayop ka, ang lakas ng pang-amoy mong demonyo ka. Dito ka pa talaga sa bahay namin ng aswang. Yari ka sa akin ngayon dahil hindi kita titigilan hanggat hindi kita mayayari ngayon. Nanggigigil na sambit ni Tatay Erning. Nagulat naman ako at napapapikit sa tuwing tinutusok ni Tatay Erning ang siwang ng kawayan. Sa isip-isip ko kasi, kalakbay, ay baka matusok ni Tatay Erning ang nilalang na nakita ko sa silong. Tapos si Nanay Bining naman ay panay ang paghagis ng asin sa mga butas ng kawayan. Nang sa gayon ay lumusot iyon sa silong at matamaan ang nilalang na nasa ilalim. Habang ang asawa ko ay inutusan nitong kunin sa kusina ang pinakulong tubig at itapon sa may sahig para umanong mabanlian ang kung sino mang aswang na nasa silong. Sige, hindi ka aalis dyan, demonyo ka. Kung hindi ka matatamaan ng itak at asin ngayon, titiyakin kong mababanlian ka namang buwisit ka. Wika ni Nanay Bening. Patuloy naman ang pag-angil ng nilalang sa silong na para bang mas lalong nagagalit pa iyon. Tapos ay naramdaman namin ang bahagyang pag-alog ng bahay na para bang may lindol ng panandalian.
Lumayas ka dito ng aswang ka. Huwag ka dito sa bahay namin at baka sugurin pa kita sa bahay nyo at kalad ka rin kita at ipamalita ako sa buong baryo na aswang kang animal ka. Galit na sigaw ni Tatay Erning. Sandali naman tumahimik ang buong paligid at ilang minuto pa ang nakalipas ay nakarinig kami ng malakas na lagabog sa likuran ng bahay. At sa pakiwari namin ay kumaripas na iyon ang takbo palayo. Sapagkat naririnig namin ang mga yabag na para ng kalabaw na tumatakbo sa likuran ng bahay palayo. Tay, mukhang wala na po yata ang aswang. Dinig kong sabi ng asawa ko sa kanyang ama. Tumango naman si Tatay Erning at sinabing huwag munang mapanatag at baka mamaya ay biglang bumalik ang aswang na iyon. Kapwa nakaupo lang kaming lahat habang nakikiramdam lang sa paligid. Kung babalik pa ba ang aswang na iyon. Tapos ay tumayo naman si Nanay Bining at nagtungo sa kusina at pagkabalik nito ay may dala ng kape. Magkape muna kayo para hindi tayo antukin. Wika ni Nanay Bining at isa-isang inabot sa amin ng mga kape. Salamat po, Nay. Siya nga po pala, Nanay Bining. Noon ho ba ay may aswang na talagang nananalasa dito sa purok nyo? Kabadong tanong ko sa biyanan kong babae. Sumagot naman ito at sinabing nitong mga nakaraang araw lang umano ay may napansin silang taong nagpapalakad-lakad sa kanilang purok. Ngunit hindi nila iyon kakilala. Kung kaya't marahil ay hindi iyon nakatira sa kanilang purok. Tsaka may panakanakang nababalitaan rin silang may aswang na naririnig ang mga kapitbahay nila. Subalit wala namang naririnig sila, Nanay Bining, kaya hindi sila naniniwala sa mga sinasabi ng kapitbahay. Ayon kasi sa kanya, ay matagal na siyang nakatira sa purok nila. Kaya malabong hindi niya makilala lahat ng mga naninirahan doon. Ganon po kasi yata talaga mga kalakbay kapag nasa probinsya ka. Halos karamihan kasi sa mga nakatira sa purok, sityo o baryo, ay makikilala mo at malalaman mo kung may dayo. Siguro nga'y taga-ibang lugar ang punyemas na iyon at napadaan lang dito sa atin. Wika ni Nanay Bining bago humigop ng kape. Pero huwag na kayong mag-alala, anak, at kami na ang bahala ni Tatay Erning nyo. Bukas na bukas ay hahanapin at makikibalita kami sa mga kapitbahay. Anya ng biyanang kong babae. Humanda talaga sa akin ang aswang na yon at kakalat ka rin ko siya sa buong bayo at ipapangalandakan ko na aswang ang animal na yon. Nanggigigil pa rin wika ni Tatay Bining. Magdamag kaming hindi nakatulog masyado ng gabing iyon. Dahil sa hindi kami nagpakampante at baka nga bumalik pa ang aswang. At noong mag-umaga na at narinig na namin ang tilaok ng mga manok, ay saka pa lang kami natulog. Pasado 9:00 na ng umaga kaming mag-asawa ng magising. Pagkalabas namin ng kwarto ay nakita ko sa labas ng bahay ang mga taong nag-uumpukan. Rinig na rinig ko ang kwentuhan ng mga ito tungkol sa aswang kagabi. Narinig kong nagwika ang isang matandang babae na, alam niyo bang mayroong bagong salta dito sa purok natin? Talaga, sino naman iyong bagong salta? Pagtatakang tanong ni Nanay Bining dahil sa huli na naman ito sa balita at hindi niya alam na may bagong salta pala sa kanila. Sino pa nga ba? E di yung tiyuhin ni Carding, si Mang Carlito. Wika ng matanda. Bakit ba hindi ko alam yon? Huli na naman ako sa balita. Natatawang wika ng biyanan ko. Paano kasi, Bening? Tumatanda ka na kaya nahuhuli ka na palagi sa balita. Pagbibirong wika ng matandang babae. Abay nagsalita ang hindi rin matanda. Kung tutuusin magkasing edaran lang tayo, Edna. Kaya huwag mo kong masabi-sabihang matanda. Kaya nagkatawanan ng lahat dahil sa sinabi ng biyanan ko. At muli na nga nagbalik ang kwentuhan nila tungkol sa matandang dayo. Ayon pa sa kalapit bahay na nagngangalang Edna, simula daw nang dumating sa purok nila ang matandang si Mang Carlito, gabi-gabi na lang silang nakakarinig ng huni ng wakwak at sa tuwing kalagitnaan naman ng gabi ay umaalulong ang mga asong kalapit bahay nito. Tapos ang tahol ng mga aso ay para ba umano iyong natatakot at nabahagang buntot. Kaya sobrang nakakakilabot at nakakapanindig balahibo ang ingay ng aso tuwing nagsisipag-alulungan ang mga iyon. Hindi kaya aswang ang tiyuhin ni Carding at iyon ang aswang na dumalaw sa inyo kagabi?
Hoy, grabe ka naman manghusga ng tao, Edna. Baka mamaya may makarinig pa sa yung iba. Makasuhan ka pa sa pagbebenta mong wala namang ebidensya. Dinig kong saway ni Nanay Bening at inakma pang hahampasin ng isang bugkos na walis tingting ang kaibigan nito. Biro lang, pero anong malay natin, di ba? Pangiti-ngiti nitong wika at para bang may gustong ibang ipahiwatig. Anya pa, napaka-imposible naman daw kung nagkataon lang iyon. Dahil sa tinagal-tagal na raw nilang naninirahan sa purok, ay bakit ngayon lang nagkaroon ng kakaibang kababalagan at nagkataon pa talagang may bagong saltang matanda. Isa pa, bibihira raw iyon lumalabas ng araw. Noong una nga'y ang akala nila nag-aadik ang matandang yon. Kadalasan kasi ay gabi na ito lumalabas ng bahay at panay ang pagwawalis at pagsusunog ng mga toyong dahon. Ngunit hindi kalaunay para bang nag-iba na raw ang aura ng bahay ni Carding. At may mga nakakapagsabi rin na minsan nang nakita sa ibang baryo ang matandang palakad-lakad sa gitna ng dilim at naglalaway na para bang asong nauulan. Kamuntikan na nga rin daw maitak sa Karatig baryo ang matandang yun eh. Mabuti na lang at nakatakbo kung hindi nangyari na sana. Dahil naman sa narinig ni Tatay Erning, ay agad namang pinuntahan nila ng asawa ko ang bahay ni Carding. Ngunit noong naroroon na sila ay wala na ang matanda. Maging si Mang Carding ay wala na rin sa bahay nito. At ayon sa mga tsismosang kapitbahay, baka raw nayanggaw na si Carding kung kaya sumama na rin ito sa kanyang tiyuhin na umalis sa purok na iyon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.